Wow! Grabe! Wow! Kain po tayo. Makapal po yung balat niya pero hindi po siya matigas. Grabe. Wow. Yun! Ayan, ito na pa. Wow! Kain po. Tayo. Sarap na. Pirting lami agad. Wow! Grabe yun ah. Lasa lang. Tingnan nga natin kung mahulog ba to. Mukhang mahulog ba. Yay! Yun! Ang laki. Grabe! Kain po. Sarap. Grabe yung pagkalutong. Oops. Wow. Para na siyang chicharon, no? Nahinay na tayo, nahinay. Wow. Oops. Parang si Charo, no? Kain na tayo. Ito. Wow. Ayun. Kain na. Unang subo. Let's Ito? eat with Tim. Let's eat with team. Ayan, no? Di ba? Ang sarap, ang crispy. Bro, team, kain tayo. Ang sarap ba mo?